So karon day kay kan. Na namin dire sa kan. Top of Cebu. Ang pangalan sa kuha nila, ang kananda nila, nindut kay kuha nila, nindut kay view dire day. Another weekend, another lot, man. Nindut kay view dire and as you can see, ang kuha dire tanan view makita. I mean kanang kuha dito nga side basta kanang west side makita tanan. So, nikaon niya ato siya ikuan ipakita niya tanan. Then ako dire kay ikuan. Ipaabot na sa pagkaon kay bago pa mi naabot dire and batchoy pang san tan leche plan nga kanang naiitlog sa babaw. Gibutin nan daw. So, nindut kay view dire. Ay katatawad ako lang ipakita niyo kay kami. Pagkaon na mo kay gani ba? So, paabot na sa kaon din. Makita na ko yung tatawad ang view dito sa top of Cebu. So, diri sa day kayo kanday kanang bugnaw kayo diri. Kuan kanang murag ka aircon diri. Bugnaw kayo. Kanang real talk. Kan siya nang pinag-anay siya dili tugnaw dili diri. Kanang advice na ako kung ganahan mo mari sa top of Cebu. Panda ni sa BUSAY din siya day. And kung ganahan ka mari, lang in case ang pag-dala ka ng one jacket kay tugnaw kay diri and yes, day di kay kamahayan diri kung mari ka. Ay nindut kay nindut kay diri, nindut kay view and mga pagkaon diri alam niya sige hindi na siya kanaman sponsor pero nindot sige siya diri sa top of Cebu. So abot na sa taon parang dahil kayo mapakunayo hindi pa kayo tagtingog kaya mapatanayo sakit na kaya ako diri sagit sa support ng kauban muntad siya takay nindot kay mga pagkaon diri. Okay. Manatagkaon day. Yes! Lagsik ka kayo namin. Pero gawbo ko. Kalo ko yung mga dodo. And kita naman balos na. Nindut yung view dire. Amaw, recommended. Recommended din ako ninyo kung mga remo dire. Dire tugnaw aja kayo diri.
no need na aircon. If kung ganahan ka musambay ara na dire. Pero tangaso nun sa dire kuan. Nabinag sa kuan sa sinugdanan dito sa first yung sudlan dito sa kuan dito. Nagapadong na tangas kay tangas grabe di kay tangason murag. Kinabobo na siya kay mong na siya kay kinabobo na siya. Dire kay kuan mura nag aircon niya kanang gift wall na limited. So mga tao dyan kayo na ginayin na ligolde kayo kan gabiin na kasanan o mati kayo kan nasa ubos nag picture ka sa kwan sa kuya join ako bayan ako tao din nag picture sila kay para to save memories nga kung unsa may kalipay nga unsa may kalipay bisag simple ra and yes hindi jud ka na kuan gabi yung mga regat no dito mga tao ko recommended din nga recommended na ko ninyo jacket na dyan sa jacket tugnaw kayo dire as in tugnaw dyan kasanan and kung namoy ka ng mga fan, mga kamera nga mga halon like DSLR or unsa man na tadaan ninyo dire kay nindut siya kayong view dire kita dito nan so masin nyo siya ang gabi kay kuan makita dyan ang mga lights ba lights on ano mas gawas very tugnaw dyan kayo very tugnaw kung di ka dito sa kabog nyo and sirado na ang katangguan sudden things dito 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 as in tugnaw dyan siya sa tanan so that's all for the vlog. Like, comment, and subscribe, and don't forget to turn on the notification bell. See you! Babush.